Every Monday ko lang ito ginagawa eh. Sideline ako bilang assistant. O, minsan ako na rin gumagawa pag mga minor lang. Malapit lang, walking distance lang. Sayang kasi medyo ano lang yun, mababa lang pero okay na rin. 250 a day, okay na rin. Depende sa magagawa mo. Sayang na, di ba? Kesa naman nakatambay tayo sa bahay. At least, ayun, 250 meron na. Guys, so habang naka GCQ tayo, hanap muna tayo na mapagsa-sidelinean. Ito, sumideline muna ako ng paggagawa ng sasakyan dito malapit sa amin. So, ngayon, papamasin shop tayo sa ginawa natin sa sasakyan. Ito na naman. Ayan. So, ayun, nadala na natin sa machine shop yung rotor disc ng sasakyan. So, ang gagawin pala natin ngayon, itong ano, yan, papalitan natin ng disc pad. Tsaka, yun, yung rotor disc nya kasi kinain eh. So, papalitan natin ng disc pad dyan. Siyempre kahit pa paano, kailangan natin ng madumihan yung kamay natin eh. Kaya yung mga gusto natin, mga maduduming kamay. So, ito naman yung kabilang rotor disc. Baklas na natin yan. Papalit nating disc pad. So, let's go! After natin pinalitan nun, yung pinakaluma nya, lumang brake pad. Tapos yung bakal na, kaya na pinalitan, bakal na siya. So, ang gagawin natin dito, papa-rebanding natin. Lalagyan ng bagong pinaka ano, para kumapit ulit dun sa rotor disc natin. Ayan. Kabit na natin yung pinaka bagong ano na, brake pad. So, kunin na natin yung rotor disc. So, after lagay yung brake pad, siyempre kailangan ito malinis din eh. Hindi lang basta tayo naglalagay ng brake pad. So, kailangan din lilinisin din natin ito. Tanggalin natin yung mga rust, kalawang, mga kinakalawang, dami niya, kinakalawang. Hindi porket naka GCQ kayo, syempre kailangan din natin magbanat-banat ng boto para hindi tayo kalawangin. Kapag kinabit mo yung bago mong rotor disc, hindi siya ganun ka. Kasi gusto rin ng nasa bahay. Kailangan nagbabanak din tayo ng buto kahit magkano ng bayad sa atin.
medyo okay na. Pero kanina sobrang kalawang niya, so konti pa. So habang hinihintay natin yung kakabit nating rotor disc, merienda man na tayo. Hanap tayo ng tindahan dito. Kita nyo, ang dami ng mga sasakyan Hindi natin alam kung mga meron yung travel pass. Tulad natin, init masyado. Flex ko lang yung salamin ko. Magkano ba? Saka ito na lang po, bingo. Ay, ito na lang. Dalawa ba? Ay, apat na. Daga 50. Nai-stress ako pag yung may mga kumakita sa Facebook. Hindi, yung mga ad-ad tapos hindi ko makita, nabubuisit ako. Hindi pa na. Baka hindi, gusto ko mahiga. Siyempre, ubus na ang ano mo. Board na. So, hopya, tsaka ano lang tayo, hopya at mineral water. Mamaya na natin kainin nyo kasi nakuha na natin yung rotor disc. So, ayan. Kabit na yan, makinis na yan. So, ikakabit na lang natin yan. Tornilyo, tsaka lagyan natin ng grasa yung pinaka, ito yung taas. Okay. So, ayun na nga. Break muna tayo ng konti habang hinihintay natin yung right side na rotor disc para may kabit na rin natin. Antay tayo ng mga 20 to 25 minutes. So, kainin muna natin yung hopya natin. Tapos na natin kabit ng usak. Ayan guys, see you later again. So ayan na yung kanan. Ayan na, kabit na. Tanggalin natin yung crocodile jack. Pero may floating object dun visible object pala. Sorry, bastos. So ayan, kita nyo naman. Kinis na kinis, diba? So maging lesson sa atin yan. Kailangan pag medyo manipis na yung brake pad nyo, malalaman nyo kapag tumunog na. So magpalit na agad tayo para hindi na tayo gagastos pa, diba? 5:25 na pala. So after natin syempre magtrabaho, kailangan din natin maghugas ng kamay para yung virus hindi natin may uwi sa pamilya natin. Kailangan natin syempre, kailangan may sabon. Lalo na ako, grasa, pareta lang ang katapat niyan para matanggal yung grasa. 20 seconds kayo hugas ng kamay. Tagal din yan. Oo.
Air dry lang. So yun na nga. Guys, tapos na tayo sa trabaho. Tapos kung gusto nyong magpa-service ng pagpapalit ng brake pad, PM nyo lang ako. Nandiyan yung number sa baba. And don't forget to subscribe and like. Salamat.